Dear love, kutis mayaman. Ganyan ako kung tawagin ng mga taong nakapaligid sa akin. Pero hanggang sa kutis lang talaga akong mayaman. Kung pinagpala ang aking kutis, kabaliktaran yun ang buhay na kinalakihan ko. Taga-probinsya ako at nakapag-aral lang dito sa Maynila dahil sa scholarship ng politiko. Sa universidad kung saan ako nag-aaral, ay doon ko rin nakilala si Ryan, na di nagtagal ay naging boyfriend ko. Carmela, babe, sabi na nga ba't nandito ka lang? Shh! Kamaingay! Baka mapalabas ako dito sa library. Malapit nang magsara ito. Tara na, lipat na tayo sa cafe. Ano ka ba? Alam mo namang hindi ako mahilig sa kape. Saka mahal-mahal ng kape. Biruin mo, 250 pesos para lang sa kape? Babe, ako nang bahala. Let's go. Tss, Ryan talaga. Tama. Langit at lupa ang status ng buhay namin ni Ryan. Galing siya sa isang mayamang pamilya. Ang alam ko, tatay niya ay isang head chef sa isang cruise at ang nanay naman niya isang negosyante. Pero never naman naming napag-usapan ng mga pamilya namin. Bastang importante sa amin, nagmamahalan kami at sinusuportahan namin ang isa't isa. Finally, natapos ko na rin tong research paper sa literature. Grabe, tad-tad na tad-tad tayo ng project at assignment. Proud ako sa'yo. Kasi napakasipag mong mag-aral, babe. Tsaka you are a scholar in this prestigious school. Ito naman, alam mo namang wala akong choice, di ba? Kaya nga kahit ang hirap, tapos madalas wala pa akong tulog. Okay lang sa akin, wag lang ako mawalan ng scholarship. Basta kapag kailangan mo ng help, lagi mong tandaan na I am always here for you. Ito yung pinakamasarap na feeling kapag natapos yung review, exams at project. Yung mayroon akong ikaw. Yung nararamdaman ko yung mga lambing mo sa akin. Alam mo namang I care for you a lot. You are my girlfriend and I am very proud of you. Ano? Tara, ihatid na kita sa dorm mo. Sige. Babe, kamusta? Bakit napatawag ka? Babe, bakit kami pa ganito? Huwag mong sabihin sa akin ikaw pang nagluto nito. Yes! 1 week supply of food for you. At ayokong makita na naman kitang nag-uulam ng instant noodles. Grabe naman. Napakaswerte ko talaga sa'yo, babe. Thank you so much dito. Hayaan mo. Promise, babawi ako sa'yo. Diba, balak mong sumama sa akin sa bakasyon sa probinsya? Kapag nandun ka na, ipagluluto kita. Promise! Nice! Lalo tuloy akong na-excite. Sige, ako naman ang makakatikim ng mga luto mo. O sige na, babe, ha? I'll hang up na. I love you. And kakain ka sa tamang oras, okay? Okay. Thank you, babe. I love you. I love you too. Surprise! Aba! Ang anak ko! Lita! Halika dito! Bilis! Parinit! Umuwi na yung prinsesa natin! Tay, namiss po kita! Ay, namiss din kita! Payakap nga po! Ay, Ay, bakit kayo lang? Ako rin ay payakap! Nay, kumusta po? Sa wakas, anak, nakauwi ka na. Mabuti at bakasyon mo na sa eskwela, no? Oo nga. Eh, alam mo ba? Nag-aalala na kami ng nanay mo sa'yo. Baka mamaya hindi ka na gaanong natutulog, ha? Nako, Nay, Tay. Huwag niyo po ako masyadong alalahanin. Dahil ayos na ayos lang po ako. Ayun nga po itong inaalala ko kasi baka mamaya wala po kayong makain dito sa probinsya. Ay. Dahil sa pagpapadala niyo sa akin ng pambaon at panggastos ko. Ano ka pa naman, anak? Huwag mo kaming intindihin ng tatay mo, ha? Oo nga. Ayos lang kami dito, tsaka graduating ka na ngayong taon, di ba? Oh, kaunting tiis na lang. Ang hindi namin matiis ng tatay mo ay ang pagka-miss namin sa'yo. Miss na miss ka na namin, anak. Miss na miss ko na rin po kayo. Ay, at dahil dyan, anak,
pagluluto ka namin ng nanay mo. Ang paborito mo, laing! Talaga po? Miss ko na yung laing. Ay, oo. Ako, nagugutom na tuloy ako. O sige anak, ibaba mo na muna mga gamit mo ha at magpahinga ka. Kami na ang bahala. Thank you, Nanay. Grabe. Ang bango ng laing. Amoy na amoy ko, Tay, kaya nagising ako agad. Carmela anak, sigurado ka bang nakapagpahinga ka? Aba, hindi biro ang biniyahe mo mula Maynila pa rin sa Mindoro Nay, okay lang po ako. Saka nakatulog naman po ako sa biyahe. Gutom na ako, Nay, kaya sakto at pagising ko, nakahain na kayo ni Tatay. Baga, heto na anak. Farinin at kumain na tayo. Ito nga nit bumili ako ng chicharon para naman lalong ganahan ng anak ko. Salamat, Tatay. Kain na. Ang sarap. Grabe. Iba talaga kapag luto mo, Tatay. Talaga? Sobrang linamnam naman ang laing na to, tapos ang sarap ng gata. Masayang-masaya kami na nakauwi ka na ulit dito, anak. Man din Ang lungkot namin ng tatay mo kapag kami lang dalawang kumakain dito. Nako, Nay, Tay. Huwag niyo nang isipin yan kasi nandito na po ako. Saka, nga po pala, naalala niyo si Ryan? Iyon bagay yung nobyo mong gaaral ng pagpipiloto? Opo, Tay. Dadalaw po siya dito sa atin. Nakakahiya naman sa kanya. Baka isipin niya gawa sa bato ang bahay natin. Ngani. Baka magulat yun sa kubo lang tayo nakatira. Anak, mayaman yun, di ba? Opo, Nay, pero mabait po ang boyfriend ko. Ipagluto lang po natin siya ng masarap na pagkain. Huwag po kayo mag-alala. May ipon naman po ako galing sa scholarship allowance. Kaya makakabili po tayo ng karne. Saka, Nay, 5 araw lang naman po siya dito dahil pupunta po siya sa Amerika kasama yung mga magulang niya para magbakasyon. Anak, sana naman mahal ka talaga ng batang yon ha. Ayoko lang na masaktan ka. Hindi naman sa pagmamaliit, pero sa sine at telenovela ko lang nakikita yung mayayaman na nagkakagusto sa katulad nating salat sa pamumuhay. Mahal, ano ka ba? Huwag mo namang bigyan ng alalahanin ng anak natin. Aba, kahit hindi yan lumaki sa karangyaan, kita mo naman, maganda, matalino, madiskarte. Ay, di ba anak? Kaya posibleng may magmahal sa kanya kahit ano pa ang estado sa buhay niyan. Thank you, Nay. Tay, bigyan niyo po ng pagkakataon na makilala niyo si Ryan, ha? Promise po, magugustuhan niyo po siya. Napagdesisyonan ko ngang ipakilala na ng personal kay Ryan ang pamilya ko. Magkahalong excitement at kaba ang nararamdaman ko ng araw na yon. Dahil sa unang pagkakataon, makikita ni Ryan ang buhay na meron kami sa probinsya. Alam kong ikakagulat niya to dahil malayo to sa buhay na meron siya, pero alam ko na ano't ano pa man, tanggap niya ako. Dahil mahal na mahal niya ako. Nay? Tay? Nandito na po kami. Magandang umaga po. Mano po? Kaawaan ka ng Diyos, iho. God bless sa'yo, iho. Halika dali. Naku, huwag mo nang hubarin ang sapatos mo at maalikabok. Ay, sandali lang ha. Ipaghahanda namin kayo ng makakain. Upo ka na, babe. Babe, wala kayong floor na simentado or kahit linoleum? Ganito talaga sa probinsya. Kaya lagi namin suot tong tsinelas namin na pambahay. Allergic kasi ako sa alikabok Kasi... Anak, halina kayo dito. Kakain na tayo. Babe, tara na sa kusina. Nako, iho. Para't kumain at sana magustuhan mo ang niluto namin, ha? Binagoong ang baboy yan, mahal. Saka itong inihaw na manok. Masarap yan. Oo nga po. Mukhang masarap nga po ito. O siya, tara na. Kumain na tayo. Kain. Grabe, ang sarap po. Iba po talaga kapag lutong bahay. Kaya nga gustong-gusto kong umuwi. Kasi ito talaga yung pinaka-namimiss ko, yung luto ni nanay. Iho, pasensya ka na ha. Alam kong yan ang laki ng pagkaiba ng buhay ninyo kaysa sa amin, pero
Huwag kang mag-alala. Sariwa man din ang hangin dito. Masasarap ang mga pagkain at tahimik. Hindi ko po inaasahan na ganito pala yung buhay ni Carmela. Hindi po kasi halata sa kanya dahil sa kutis niya. Kumain ka pa ng kumain, babe. Pwedeng makahingi ng tubig? Tubig. Eto, pasensya na hindi malamig. Mineral ba to? Gusto ko sana, babe, yung mineral kasi baka sumakit yung tiyan ko. Or kahit soft drinks na lang kung meron. Ay naku, iho. Malayo pa kami sa bayan sa bilihan ng tubig. Pero huwag kang mag-alala, iho. Malinis ang tubig na iniinom namin dito. Sige na, subukan mo. Sige po. Thank you po. Hindi ko alam ang mararamdaman ko ng mga araw na yun. Dahil kitang-kita ko sa mga galaw at mata ni Ryan ang pagkailang. Marahil ay na-shock lang siya. Babe, pasensya ka na ha. Ayaw pumayag din na tatay na magtabi tayong matulog kaya dito ka na lang sa sala. Okay, babe. Naintindihan ko. Pero may foam ka ba? Kasi ang sakit sa likod nitong papag eh. Naku, pasensya ka na. Wala. Pero may karton naman kami dito. Ilagay natin para kahit papano malambot sa pakiramdam. Hindi ko alam kung paano ka nakakatagal dito. Ang totoo niyan, mas maayos pa nga ata sa dorm mo eh. Babe, sorry pero kanina ko pa ata napapansin na ang dami mong reklamo. Sinabi ko naman sa'yo to umpisa pa lang. Nung nanliligaw ka pa lang sa akin na laki ako sa hirap. Sa probinsya. Akala ko maiintindihan mo ko o yung makisama ka man lang pero... Babe, wag mo sanang masamain. No offense wala akong pakialam sa estado ng buhay mo. Gusto ko lang din sanang maramdaman na may concern ka rin sa akin eh. Kasi wala akong masasabi kung gaano ako magkasikaso sa'yo. Nga pala, baka umuwi na ako bukas kasi tumawag sa mama. Pinapauwi ako. Okay. Okay? Galit ka ba? Ang usapan kasi natin hanggang Friday ka pa. Nag-effort kami. Pinaghandaan namin yung pagpunta mo dito. Sobrang excited din na nananahit tatay. I'm sorry, pero kailangan kong umuwi. Sige na, kailangan ko nang matulog kasi maaga pa ako alis bukas. Okay. Ay sigurado ka ba, iho, na uuwi ka na? Namitas pa naman kami ng mga mangga. Masarap ito. Man din. Galuto pa naman ako ng sinaing na tulingan. Naku, di ni kalaang sa Mindoro kakatikim ng garto kasarap. Oo, iho. Nanay, tatay, kailangan na po niyang umuwi sa Manila kasi may emergency daw po. Pasensya na po kayo na napaaga po ang uwi ko. Hayaan niyo po sa susunod na balik ko, mas hahabaan ko po yung araw na pagtuloy ko. Pasensya ka na kung walang gripo dito sa amin at di bomba ang poso. Siguro, napagod ka, ano? Hindi po. Okay lang po ako. Sige na po, una na po ako. Marami pong salamat sa pagpapatuloy po ninyo sa akin dito. Hala. Salamat din, iho. Mag-iingat ka. Sige po, Nay, Tay. Ihahatid ko lang po si Ryan sa sakayan. Sige po, paalam po. Hala, gaingat kayo, iho, ha? Mag-ingat ka. Babe, huwag kang magalit sa akin ha. Tatawag ako, okay? Tumawag ka ha. Magtatampo ko sa'yo kapag hindi ka tatawag. Promise, tatawag ako. Sige na, babe. Una na ako. Mag-iingat ka. Mag-ingat ka rin. I love you. Sige, babe. Bye. Teka. Oh! Nasaan yung I love you to mo? Bye, babe. Please naman, Ryan. Sagutin mo naman yung tawag ko. Hindi ko man lang alam kung nasa Amerika ka na ba o ano. Please, Ryan. Pick up. Hello? Babe, ano ba? Bakit hindi ka gaano nagre-reply sa mga chats ko sa'yo? Nasaan ka na ba? Nandito na kami sa US. Sorry, sobrang naging busy lang. Busy? Kahit naman dati na busy ka, lagi kang may time sa akin. Anong nangyari? Pakiramdam ko nanlamig ka. Carmela, I think we need to talk. Please, sabihin mo sa akin.
I'm sorry. I lost interest. Anong ibig mong sabihin? Ang totoo, hindi ko na kayang ituloy pa yung relasyon natin. Bakit? Anong nangyari? Bakit biglaan? I'm sorry. Nung nakita ko kasi yung sitwasyon mo, yung estado ng buhay mo, narealize ko na hindi ko pala kaya makipagrelasyon sa hindi ko ka-level. Ryan, wag naman sanang ganito. Wag mo namang idama yung buhay na mayroon ako dahil masaya ako. I know, pero nung nakita ko kasi yung bahay niyo, wala man lang tayong maayos na upuan, higaan, kusina. Tapos, I'm sorry, hindi ko gustong magkaroon ng potensyal na responsibilidad. So tingin mo, aasa ako sa'yo para iahon mo ko sa hirap? Ang kapal naman ng mukha mo. Hindi ganito ang pagkakakilala ko sa'yo. Well, I'm sorry. Sana mas kinilala pa pala kita ng gusto bago ako nanligaw sa'yo. At ngayon, pinamumukha mo pa talaga sa akin? Sana, yung pag-iwas ko sa'yo, Carmela, naging malinaw na sa'yo ang lahat. Hindi ko talaga gustong umabot pa sa ganito. Na-voice out ko yung saloobin ko kasi alam kong masasaktan ka. Tama lang sigurong maghiwalay na tayo. Ang tanga ko. Bakit nga ba hinabol-habol pa kita? Dear love, ramdam ko ang pag-aalala ng aking mga magulang. Alam kong naiisip nilang hiwalay na kami ni Ryan pero hinding-hindi ko sasabihin sa kanila ang dahilan dahil kahit kailan hindi ko ikinahihiya ang katayuan namin sa buhay. Tulong-tulong kaming pamilya na gumagawa ng paraan dahil naniniwala kami na balang araw aahon din kami sa kahirapan. Masaya at kontento ko sa buhay na aking kinagisnan. Isama pa ang biyayaan ako ng mapagmahal na mga magulang. Inaamin ko, masakit sa aking kalooban ang iwan ako ni Ryan. Ngunit ang sitwasyong yon ay mas lalong nagbigay sa akin ng lakas ng loob upang tuparin ko ang aking mga pangarap. Tandaan na ang totoong pag-ibig ay marunong tumanggap at hindi nang huhusga.